With respect to yung police visibility and deployment, of course, hindi lang kasi dapat visible ang police. Dapat din talaga yung mantra nga na nararamdaman. Of course, visibility, iba yung nararamdaman na nakikita. Oo, tama. Nandyan din yung mga perception na nandyan na nga yung protect box. Pero yung kapulisan natin, nakaupo lang doon. Minsan, hindi pa tinitignan yung ating mga mag-aaral na kahit sa simpleng pag-assist lang sana sa traffic to cater yung pagtawid ng ating mga estudyante, ay talagang nakaka-frustrate din minsan. Pero we are learning from this. We are also encouraging our officers to be more circumspect with the way how they perform their tasks. Kasi nga, ika nga ng ating Chief PNP, yung serbisyo dapat hindi lang tapat o yung mabilis, kundi dapat nararamdaman din. And in times sa ating PCR, dapat nararamdaman ng bayan, ika nga, o yung community. So, of course, part of improving, sir, I believe our PNP officers dito sa Ilocos Norte, alam naman nila yung mga ano niyan. Of course, there are also yung mga nagmo-monitor sa kanila. Nandyan din yung mga nag-spot inspection sa ating mga naka-duty, naka-deploy para ma-check, ma-double check talaga na hindi sila natutulog o kaya naglalaro sa kanilang mga cellphones. Pero of course, we are also encouraging naman our community. Kung may nakita tayo na mga naka-deploy na PNP na hindi man lang tumatayo, we can call their attention na, sir, baka kailangan din natin siguro tumayo at i-assist ang ating mga student o yung pag-guide sa traffic. Hindi naman nila siguro mamasamain yun kasi you are approaching them in a very very important manner na kailangan din nila ng tulong. So, yun din yung isang challenge kung paano natin as community na i-approach. Kasi minsan, if we let them na doon lang nakatayo o kaya nakaupo, naglalaro, minsan we are only giving them the opportunity to be lazy, ika nga. So, yun yung ano natin, with respect, kaya nandito si mga ating mga officers, sina Sir Jesse, sina S3 Sir Takad, na they are always roving around, checking those deployed PNP personnel sa mga protect box. Pero siguro na mahihirapan din sila, and of course we are encouraging the mga community na pwede rin i-approach and magsumbong as long as within the response ng yung kaya nila na gawin during that time. So, standard mechanism ngayon na kung saan kung gusto nating yung immediate response under sa 5-minute 911 agad. Pero itong celebration with the PCR, iba naman aspect kung paano natin ma-build yung trust and confidence na kung saan kahit na wala yung 911, isang tawag lang sa PNP o kahit na matawagan lang dyan, at least lalapit na agad yung tao sa kapulisan. Hindi na yung mag-aantay lang yung police for any call for help or any response, kundi yung gusto ng PCR, yung purpose ng PCR is magkaroon ng matibay na relasyon sa pagsupo ng krimen, yung between the PNP and the community, sir. Although the 911, marami pang marami pang mga interesting na challenges. Kasi minsan there are prank calls na nagkakaroon din ng mga misinformation. Kaya minsan doon hindi rin na kumbaga nasa stage pa na mga 90% pa na may konting error pa o konting adjustment pa ang gagawin doon sa response na based sa tawag sa 911. Pero of course, kung mapapaigting natin yung relationship under the PCR of the PNP and the community,
siguro ano na lang yung 911 na yan, is part of another mechanism under the PCR po yung response po. Yeah, I agree. But I anchor that Pa rin talaga yung quick response. Yung isang magpapatibay ng tiwala, yung kukuha ng tiwala sa ating mga community ay yung pagtatrabaho ng tapat, mabilis at nararamdaman. Kasi kung kahit na nandyan nga yung 911, nandyan nga yung mga patrol, kung hindi naman agaran po yung pagresponde, of course, kahit na ganitong mga dialogue, kahit na how we package yung crime prevention strategies po natin, kung ang trabaho naman ng ating mga kapulisan ay below the standard or kung ano yung inaasahan ng ating community, of course, mahihirapan din po talaga tayo. So, of course, anchored talaga yan yung pagtatrabaho ng ating kapulisan ng kanilang mandates, top-notch, ika nga yung ano natin, yung mabilis, tapat at nararamdaman. Any